morning guys! Another video once again. So for today's video, papakita ko naman sa inyo paano ako magpalit ng air filter ng aking motor, no, yung Sniper 150. So umpisa na natin. First step is tatanggalin muna natin itong ating upuan, no. So paano siya tatanggalin? So tatanggalin natin itong part na to. Itong part na to guys. So, what the fuck? So, kailangan natin ng Allen bolts. So, Allen bolts ang kailangan natin, no? Gago! Ginagawa mo! Guys, tatanggalin muna natin itong Allen bolt nito, no? So, yan, tatanggalin muna natin yan. Tapos na yung kanyang partner sa kabila naman. So, ito yun. So, ito yun, guys, yung kabila, no? Pag nagawa nyo na yan, guys, pwede na natin tanggalin itong part na to, no? Yan, nakita nyo naman. Umangat na, no? So, paano siya tanggalin? Bababa lang natin ng kaunti yung ating upuan. Then, susungkitin lang natin to, no? So, ito siya. Kaduktong yan, no? Ganyan. Susungkitin lang natin ng kaunti. Yan. Then, gentle lang naman, guys. Hindi naman ganun ano yung pagtanggal para hindi masyado ma-scratch yung ating flarings. Although, makikita nyo guys sa video, ay marami na siyang scratch dahil araw-araw ko siyang ginagamit, mapatrabaho man o simpleng pagpunta lang sa palengke, no? So, ayan. Pagka umangat na siya guys, dahan-dahan lang, natatanggalin natin yung buong part niya, no? Ayun. So, pagka tumunog na yon, so tanggal na natin siya. Ayan. Once na tanggalin natin itong part na to, yan. So, makita nyo, diba? Mas natanggalan natin yan. Ang next step na gagawin natin ay tatanggalin na natin itong main na upuan. So, paano natin gagawin yun? So, kailangan lang natin ng maliit na actually, may Caliper na flat screw, no? So, pwedeng dito, pero I guess dito na, no? Kasi meron na siyang lawet. So, konting push na lang, no? So, tutulak lang natin siya na ito guys, no? Kung flat screw natin. Ito mga itinuli yung flat screw. Tulak lang natin siya ng kaunti. Yan. So, kapag nakita nyo meron dito, pwede natin siyang higitin ng maliit na pliers, no? So, higitin lang natin. So, yun. So, yun guys, no? Natanggal na natin yung dalawang part ng motor, no? Yung upuan, tsaka yung part na to kung saan nakakabit yung bearings. Then, the next step na gagawin natin ay tatanggalin natin itong apat na screw na to, no? So, kung kayo ay version 1 and version 2 na Sniper owner, so ito yung makikita nyo yung screw yan. 1, 2, 3, 4. Yan, kita nyo ba? So, ayan, kita nyo. So, 1, ito yun. 2, 3, and 4. So, tatanggalin natin yan. So, sa pagtanggal, syempre, tanggalin natin ng 10mm, I guess 10mm to guys. So, tatanggalin lang natin yan. Yan. Oops. So, medyo careful lang guys, no? Kasi baka malaglag siya sa ilalim, mahihirapan tayong hanapin. Kasi hindi siya magnetic, ano? So, ito yung unang screw. Next screw. So ayun guys, natanggalin natin yung apat na kanina, no, screw. Ngayon, tatanggalin naman natin yung tatlong positive screw. So 1, 2, 3. So makikita nyo guys, medyo parang meron tayong sagabal dito, no, itong pliers na to. So tanggalin na rin natin, no.
para hindi mahirap. Para di ganun masyadong mapwersa yung ating bearings at baka masira pa. So tatanggalin lang natin yan. Itong screw na to. Yan, nakita nyo na diba? Oops. Next. Ay, ito naman. Yan. So, ito nyo guys, no? Yan, medyo lumuwag siya ng konti. Nasa ganon, pasungkit natin yung positive screw sa ilalim. So, sinitanggal na natin, sungkitin na natin ngayon yung positive screw, no? So, ito yung positive screw, guys. Yan. Tanggalin lang natin yung tatlong yan. So, medyo dahan-dahan lang nga guys, sabi ko nga kanina, dahil pag ito'y lumusot sa ilalim, mahihirapan tayong kunin. So, dahan-dahan lang. Ito yung pangalawang screw. Ayun o. Kaya kung di natin tinanggal kanina guys yung screw ko dito, malamang sa malamang, masisira to. So, dahil tinanggal natin yung screw, medyo meron siyang ano na para mag-giveaway, no, dun sa ating screwdriver or positive screw. So, after natin tanggalin yan, so, yan na yung pangalawang screw, no. Oop, yan. Ito na yung pangalawang screw, guys. Yan na yung pangalawang screw. Ito na yung pangatlong screw, no. Ito naman, itong side na to. Yan. Ito nakikita niya yan. So, medyo daan-daan lang tayo dyan, no? Kasi, nakikita nyo naman guys, no? Ayun, nakikita nyo. Pag siya ay lumusot dyan, so, pahirapan ngayon paano mahanap kung saan dumanding yan, no? Kaya dapat medyo careful tayo sa pagtanggal ng screw na to, no? So, yan. Medyo parang umangat na siya, no? Sungkitin na lang natin at mahirap nga kapag nalaglag sa ilalim. So, ayun. Ito yung pangatlong screw. Then, after natin matanggalin yung tatlong screw na positive, so, pwede na natin tanggalin ngayon yung ating air filter box, no? So, tanggalin muna natin itong part na to. Yan. So, tanggalin lang natin yan. Sabay yun. Oops, meron pa pala isang filter, or rather isang screw. Yun. So, hindi pala siya tatlo guys. Apat pala. Hindi siya tatlo. Apat. So, tatanggalin natin yung isang yan. So, baka matanong nyo guys kung basa para saan to. So, ito yung parang magiging takip niya, no? Para hindi directly pumunta yung mga malalaking debris sa loob ng air filter box, no? Ito yung pinaka-tube niya, no? So, tanggalin natin ito pang-apat na screw. So, hindi pa siya tatlo guys. Inuulit ko ha. Hindi siya tatlo, apat pala. So, ayan. Pang-apat nating screw, no? So, after that, ito na tatanggalin yung ating air filter box. So, kailangan natin ng basahan, no? Meanwhile, so, ayun. Nakita nyo yung aking disposable air filter. Ayan. Yan. So, ito nyo naman guys, ano? So, ito yung stock. Kung makapansin nyo guys, almost 1 year na siya. So, ngayon ko na siya binuksan, no? So, ayun na yung tsura niya guys. Ito ay disposable. So, pansin naman, no? Ayan. Oh my God! Wow! Oh, medyo madumi na rin pala yung loob natin, no? Kita nyo, debris. So, linisin natin yan. So, ayan. So, ito ay, since ito ay disposable, may kita nyo, meron pa ba maninirahan pa yan. Maninirahan pa yata sa loob natin filter box. So, since ito ay stock, no, papalitan na natin siya na washable. So, ano bang advantage ng washable? Magpapalit na ulit tayo ng air filter, hugasan na lang natin, no?
So, ang brand na napili ko, no, na medyo nag-sale sa Lazada is yung Rizoma. So, ito siya, guys. Yan, Rizoma. Kita ba? Yan. So, Sniper 150. Ang brand niya ay Rizoma. So, Rizoma, baka naman. A few moments later. So, yan. So, sangkitin lang natin yan. Oh, dumi! So, ayan guys, no? Tapos na natin punasan yung ating air filter box. Lagyan ng ating air filter box. Punas lang guys, huwag yung babasain. So, lalagyan natin itong ating washable air filter, no? So, Rizoma brand po siya. So, pagbabalik, ganun lang. Simpleng paglalagay lang, no?